Puri ng Diyos, puri ng ating Panginoon. Alam mo ba na may mga pagkakataon na kailangan mong pumunta sa isang disyerto para makausap mo ang Diyos? Sa Ebanghelyo ngayon makikita natin na noong nasa disyerto si Jesus at sumunod ang mga tao, sila yung mga mas nakarinig at naniwala kay Jesus kaysa sa mga taong nasa syudad at nasa templo. Ang kaibahan nito, mas lumalim yung kanilang pananampalataya, yung kanilang relasyon sa Diyos. Sa ating ordinaryong buhay, may mga pagkakataon na kailangang lumayo tayo sa kaingayan ng mundo, sa mga nakikita natin na mga distraction sa buhay natin. Maaaring kailangan pumunta ka sa isang simbahan, magsimba, o manalangin o magbasa ng banal na kasulatan o maaaring pumunta ka sa isang silid para makasarili masarili mo ang Diyos. Para sa akin, may mga pagkakataon na mas gusto akong pumunta doon sa Blessed Sacrament para lang makausap ang Diyos. Kuminsan ay pumupunta rin ako sa ibabaw ng isang burol para bang ako at ang Diyos lang ay magkasarilinan. So maraming mga pagkakataon na Maraming paraan para pumunta sa disyerto na kung saan masusundan natin ang Diyos, makakausap natin ang Diyos. Kapatid, ito ang hamon ng Diyos sa ating ngayong koresma na maglaan ng panahon para sa Kanya. Dahil napakaingay ang mundo. Sa mga social media na lang, napaka naubos ang oras natin. Pero bakit hindi natin bigyan ng panahon ng Diyos para tayo ay magabayan? Para mabigyan tayo ng tamang... Uh, pag pag uh, buhay, sa buhay natin paano tayo ma ng Diyos at makasama ang Diyos masarap makasama ang Diyos kapatid dahil pagkasama mo ang Diyos nasa iyo na ang lahat kaya kapatid ito yung hamon niya bigay tayo ng panahon ngayong panahon ng koresma at maging buhay na natin yung bibigay ng panahon para sa ating Diyos mahal ka ng Diyos mahal ako ng Diyos mahal tayo ng Diyos kapatid God is good. Bukas uli, may magandang mensahe ang Diyos para sa iyo at para sa akin. God bless, God bless and God is